Uy, ano man? Charger, the headset. Kasalanan ko. Kulang-kulang man ba kayo? Sa akin sa RCR. Kulang ko lang magkaso na order garo. Tama sa kuya, cellphone din yung paganapan charger tapos headset. Ay, panagbabal kami sa LCC, boss. Kayo ba ng charger tapos Sa LCC ka mo nagbagal. si Shopee. Oh, sa Shopee pa lang din. Tawag nindo ko pagkakanyo yan. Mabigti ako. Si Ram, dagdag star na naman. Daw ka man yan. Buka man yan. Uy, mitik na ini, uy. Hindi ko mo pa kano. Karalingaw ko ka mo. Baka dipit eh. Victorian. Ano daw? Kasi ka mo kayo. Order Shopee. Kisay na Robert pangalan. Martinez. Ano ka na po? Tara, tabi siya ako. Hindi, duman naman ako sa balyo. Sige na lugod, di mo na. Cellphone. Cellphone ang order ko, cellphone. Alat lang. Pagkauna ko sa aga pa maabot. O di saan ka ko na i-deliver? Dahil nag-apot siya. Hybrid. Hybrid mong kainin. Ay, puro. Po, pagpaparadamay nindo ko dakulon pa trabaho ko. Dakulon pa ang ato dan. Dali na, ilihong ko na. Kalokal ba yun? Oh, cellphone oh. Kaptina! Ay, kasalista naman ka. Takay! Ano nyo? Halo yun kamo. Ano man ini, boss? Lokal! Uy, ano man? Charger, the headset. Kasalanan ko. Kulang-kulang man ba kayo? Sa akin sa RCR. Kulang ko lang magkaso na order garo. Ay, Ang sabi ko, orderon na. Dakulon pa ito dumanon ko, boy. ang pag-aram ko sa ikamado man. Ay mo, boss, oh. Ang nyalakan, boss, oh. Kailangan pwede, oh. Paano ini may milan? Ibalik mo ang duman sa ano mo. Wala ka. So bago pigpapakuha na kaya? Pinapakuha na kasi mo man busy. Otro. Maotro ako. Iatod ko sa imo ha. Di. Pag di mo sa ating kultultap. Sige na. Boss, order. Tama sa kuya, cellphone din yung paganapan charger tapos headset. Ay, panagbabal kami sa LCC, boss. Kayo ba ng charger tapos Sa LCC ka mo nagbagal. si Shopee. Oh, sa Shopee pa lang din. Balik mo duman, boss. Garatak na, oh. Ay, di ninyo ko pagbadtil punta. Gatak na. Badilong ta ka. Bakit mo man, boss? Ay, charger da. Headset daw RCR. Di mo kukuhanon. Pira ka. Di mo nga ni kukuhanon. Kukuhan. Oh, kukuhanon mo pala. Kukuhanon mo na tabak ako. Ano pa mangyari sa imo? Pira ini. 25,000 nga ni yan. Hindi naman pakinabangan. Luyon ka. Boss, Pag binilangan ta ka, pag iniginabot ko din eskwela ko din, dilingon mo. boss, takot mo, boss. Ida mo na ang kurtang organ ka na kula, boss. Order ka na, wala ka man palang pambayad. Alam mo na kayo, nurulog na. Ay, anong kasalanan ko? Sabi na ko sa'yo mo, LCC ka na lang. Kamo, mga para-order kamo, kamang nagpaparaano sa mga trabaho mi. Nakakaano kamo, nakakaisturbo na kamo. Ibiyanta kamo. Balik mo na yan. Kapalan. Boss ka, daman ka kung pambad kayo ni 25,000 ako. O ano, ako ang maabunar. Dahil na ka na kung tigkakansarong. Hindi mo nasabi nga kung mag-abuti ka mag-abunar. Daman ka ang... Wala na, boss. Mayra ka man sa kuya, boss. Ara yun ang pagtigduman ko. Hali pa akong dait. Paano mo nila magamit itong utak? Kahilig mo kay Facebook. O ano, sa pagkakan ko atyan, kaya nindo kong gastusan. Kaya, pero ba ko sa O, dito mo. Tawan mo ko pagkakangon yun, o. Panagugutom na ako. Ara yun pa akong biyahe ko, eh. Bro, ready ko yun ni kaya. Kumuha pati kaya. Mahal. Itong 25,000, pasensya ka na. Tawan nindo ko pagkakangon yan. Mabigti ako. Nindo, mabigti ako. Magdagos ka na duman, tayo ko ng pagkaon. Nagluto kami duman. Nagluto kami duman pinaltak. Dahil nindo ang babayadan. Hindi man bus ng bayan. Ano yung pambayad, bus? Daman, 100,000 sana kung tabo ng duman. Sige na, lugod. Marisa nang para ilman ako. Nawarang ko na, boss. Mitik. Emil Lady mo. Itataw ko na sana. Paano mo yan? Sa ano mo nga, di man pasa mo, di man naman ginagamit. Pero mga matindi ka mo, mag-email. Trio kami. Kaming tulong. Ini, kayo ba nindo ini? Kami. Bagaan, master pa man sana. Sige sawong digdi. Dapat so ang kayo bata at yan, ano? Mythical glory, nagkakaralayo na ka ng hero. Gusto mo para matisting. Mga mamaw na. Mamaw na. Sige na. O pasubli. Kayo ba mo ini? Kayo ba O kuhan? pasubli ko mo ka mong cellphone. Salamat, boss. Alalahan nun nindo ako ha. Salamat. Pero sa imo. O sa imo. Ikaday ka na ta. Master ka man lang. Grabing will ka. Oh. Dito lang. Hindi mo na nibayaran? Sa aga na lang ha. Sige na. Email ID ha. Chat ka na sana. Chat mo ako. Ilag mo. Sige na. ML pinakamalupit.